pa. At nagbabalik na ang Santo Papa ng Green Flag. Walang iba, ako to mahal, si Kim Chino. Yes, lahat ng Green Flag na kay Kim Chino. Wala ka nang hahanapin pang iba. Anyway, mahal. Balik Chinitox na tayo. Usapang pag-ibig mula sa Chinito ng buhay mo. At sabi ko kanina, bibigyan kita ng tatlong landi tips pero classy. Ito yung landi tips na kung saan hindi nakaka-turn off at hindi nakakabastos. Kasi nga concerned din talaga ako sa love life mong tuyot. Anyway, recap na tayo. Sabi ko, unang klase na landi tip ay light intentional touch. Ito yung sinasabi ko na dampi lang at hindi nakaka-offend at hindi kamanyakan. Ha? Mahal, ito yung mga gentle touch at subtle touch na kung saan mararamdaman nilang thoughtful ka at may care ka sa kanila. Ito yung natural lang at talaga nga namang minsan katulad ni Kim Chino dati ang hawak niyan sa gilid or sa likod ng bewang. Nasabi ng mga kalandian ko dati effective at parang ang gentleman ko raw. Yan yung mga bagay or yung mga soft gestures na pwede mong gawin kapag meron kang puntirya. May pinupuntirya or meron ka talagang prospect na gusto mong i-date. At ang pangalawang klase, landi tip ay bulungan mo. Diba sabi ko sa'yo, kapag nagbubulungan kayo sa maingay na lugar ay talaga nga namang intimate to at some point at talaga nga namang ang lapit ng inyong muka, ang lapit ng inyong hininga, dapat hindi ka bad breath. At magkakalapit din ang inyong mga labi kung mag-kiss man. Aba, bonus na yun. Pero regular discussion lang yun, mahala. Next time na or sa ibang lugar na yung talaga nga namang wild. Oo. And at ang pangatlo natin, ang panghuling klase landi tip ay i-compliment mo. Ito na yung not an ordinary compliment, mahala. Hindi yung pogi at maganda. Ibahin mo to. Dapat yung compliment mo ay something na talaga nga namang inobserbahan mo. Wow. Kumbaga, ito example pwede mo i-compliment by smile. Uy, nag-braces ka ba before? Kasi ang ganda ng ngiti mo, napapangiti rin ako. Uy! O di kaya pwede rin naman, hala, sino yung mabangong yun? Ang bango naman nun, ikaw ba yun? Anong pabango mo? Wow! Uy, effective yan, mahal, promise. Kasi parang meron kang intention at meron kang interest dun sa tao knowing that that's your observation at yun yung naamoy mo sa kanya, di ba? Sabi ni Boy Pindot, amoy patis daw. Nababanguhan ka sa patis, Boy Pindot? May mga tao talagang nababanguhan sa patis pero si Kim Chino nababanguhan sa PHK. Pwede ba sabihin? Ano, sa amoy soap. Bahala tayo pero namumula na si Kim Chino. Gusto ko lang amoy malinis, mahal. Amoy malinis, 'di ba? Yung mga ganong compliments, mabalik na tayo. Mga ganong compliments or subtle compliments ay talaga nga namang nakaka-turn on sa ibang tao. Amoy feminine wash daw ba? Oo, nakaka-turn on kaya kasi parang ang bango at ang linis kapag amoy panglinis. Tama na, Boy Pindot. Anyway, mahal, yun yung ating tatlong landi tips pero classy. Kaya sana ma-apply nyo yun, mahala, sa inyong mga kalandian. Wow. Anyway, mahal, ayun na ang ating Chinitox for tonight. Maraming salamat. At si Kim Chino ay babiyahin na. Bukas naman kasama mo pa rin naman ako 6 to 9 p.m. Susunod na po sa atin sila Rocky Terra at Titan Jello sa kanilang programang Rocky's Secret Files with Titan Jello. Mahal, manatil na katutok dito lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!